Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malaya sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Makakalob ko po lahat sa inyo ang lahat na aking manalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at mga panggamot na orasyon ay aking ipagkakalob sa inyo para matuto po kayo manggamot. At huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbos ang sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Sana po ay huwag kayong makalimot pong tumulong sa mga lalapit po sa inyo na mga hingi po ng tulong po. Sana po huwag niyong paindihan po yun at Diyos na po ang bahalang maggagabay po sa inyo mga ganang kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik tikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makamangyari sa lahat. Sinsya na po kayo kung medyo na kon po ngayon kasi mainit, grabe init ngayon po. Dapat po mag-inom po kayo ng tubig palagi at nagpahinga, huwag kayong magpainit para hindi po ma-stress at ma-stroke. Delikado na ngayon po, napakahirap po magkasakit ngayon. Sana po ay lagi po kayo nasa mabuting kalagayan araw-araw. At shoutout po sa inyo lahat. Bago ko pumpisan po, ang isi-share ko naman po sa inyo ay yung sikreto ko po na pangalawa po na panggagamot po. Sana po isa ulo po ninyo ito at pakaintindihin sa aking mga sasabihin po. Ito po ay pag nanggagamot po kayo talagang napakahirap po yung mag-aral sa panggamot. Pero kung natuto na po kayo, marami na po kayo matutulungan. Tuturuan kayo ng Diyos Ama sa panggagamot po. Basta pag kung po kayo halimbawa nagpupudir po kayo, dapat po may pudir po kayo na mayroon akong pinilapod dyan na pudir bakod balabal pundo. Yun po ang gamitin po ninyo. Kung po, basta kaya nyo po na mag-devotion o manalangin po, sige lang po. Basta yung talagang nasa puso isipan nyo po, yung paggawa po ng pag-devotion po, pagdalarsal po. Kung talagang gusto nyo pong matutong ang gamot po. Bago po ang lahat ay shoutout po na kay Belindo Paliso, Bike Tayo Commented, si Royora from Bicol, Ryan Nabisti, Jonix din Binadin, Geraldo Jimenez, Arnold Di Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Mardon Hoyohoy, Joel Di Rosario, Pagkakat ng Dilim EDC Commented, Janice Nolo, Arnil Risa, Realo, Antalin Bobis, Jordan Buo, Commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tiani Janan, Marvin TV, Coldo TV, at Robin Mantanilla, Rons Marcino, Ronald Sator Commented, Rodel Radra, Jasmine Yamasiya, Triple E Commented, Nestor Ramos. At shoutout po sa inyo lahat, aking mga hindi po nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. May nag-request po ng kon po, i-share ko po sa kanya yung kon po. Huwag mo nga wait baka mahulog po tong kon mo. Yan ka lang be. Sino po kayo may aso baba, palagi nakabuntot sa baba. Sino po kayo, CYT po yun. Ang i-share ko po ngayon po sa inyo yung pangalawa ko pong proseso sa panggagamot po. Ito ay napaka-bis po. Kung di nyo po napagana po yung una, talagang sigurado po ito na ating gagamitin. Basta focus po lang po kayo, kahit ano pong kanyo po, talagang mapapagana po nyo kung talagang nasa isip at puso nyo po ang paggawa po ng mga orasyon po. Ang kon ko po ay
ang paggana ng orasyon po, ng kapangyarihan po para makamtan nyo po yung aking ibabahagi po. Ang una po ay, una po sa lahat po ay napaka-importante po yung mag-antanda po. Ang ginagamit ko pag-antanda po ay sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, sa ngalan ng Ina, sa ngalan ng Espiritu Santo. Hindi po ako nagkukon po ng sa ngalan, the name of the Father, of the Son, of the Spirit. Ang ginagawa ko po ay sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, sa ngalan ng Ina, sa ngalan ng Espiritu Santo. Para yung kwan po, lahat po ay naka-kwan po, naka-antanda po. Ang ngalan ng Ama, ngalan ng Anak, ngalan ng Ina, ngalan ng Espiritu Santo. Amen. At tapos yung kailangan po mag-antanda po kayo kahit anong gagawin nyo bago ko po yung magdasal. Huwag nyo po yung paniniwalaan yung mga tao na sabi na huwag na, bawal yung mag-cross. Importante po yung pag-antanda po lamang na kwan po para kumasi po sa inyo lahat ang kwan po. At yung pangatlo po ay humingi po tayong gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang ginagamit ko po dati, Anima Christi, Sanctificami, Corpus Christi, Sactimum Salvami, Sanguis Christi, Preciosimi Christi, Purissima Mundamis, Dolvortus Christi, Virtusissimi Sanami Pasio Christi, Pissima Comportami, Oboni, Isus Cosidemi, Intra Bolnira Tua, Abscondimi, Non Permita Separari, Anti Agosti, Maligno, Divino Minhura, Morcam Becamit, Isus, at kahit na po yung Tagalog na lang po ang gamitin po yun para hindi po kayo malito po. Yung Anima Christi po, mahaba po yun. Ang Anima Christi po. May shortcut dito sa Anima Christi kaso hindi ko pa ipagkakalob sa inyo ngayon. Ang isishare ko po ngayon yung Tagalog na aking ginagamit po para maigsi lang po. Kahit usalin nyo po ng 3 beses po ito na kon po, basta ilista nyo lamang po pag kon po. Ipagkakalog ko po sa inyo ito sa susunod pong araw. Narito po ang pagsisisi sa sarili po. Ako po ay kaawaan mo, mahal kong Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko po ay iyong bawin ayon po sa iyong pag-ibig sa akin. Yan po ang ginagamit ko po. Ako po ay kaawaan, mahal kong Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko po ay iyong bawiin ayon po sa iyong pag-ibig sa akin. Yan po ang kan ko po. Tapos magdasal po ng Ave Maria, Aba Ginong Maria yun. Tapos Ama namin, Pater Noster, Gloria Patri, Credo Sumasampalataya, nagpapatupad po ng kapangyarihan ng orasyon. Ang Aram, Akdam, Aksadam, Libirami, Salvami, Pu. Yun po. At pag hawak ng kapangyarihan naman po. Ang hawak ng kapangyarihan po ay 9 ugahom po ay 9 misteryo po. Ang ibig sabihin ng 9 misteryo po ay kuram, iyong, tinisim, inuwam, binurim, kisaram, muwim, disam, aratum, maksum, bokram, bekrem. 9 times po na usalin po yun para kumasi po sa inyo ang kapangyarihan po. Kuram, iyong, tinisim, inuwim, binurim, kisaram, muwim, disam, aratum, maksum, okram, bekrem. Kuram, iyong, tinisim, inuwam, binurim, kisaram, muwim, disam, aratum, maksum, okram, bekrem. Yan po, madali lang po yun pag na-memorise niyo po para lalo po kayong gabayan po ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Napaka-importante po, ginagamit po ng mga unang ninuno po yun na napakabisa po ng orasyon po. At yung yung pagpagana ng orasyon po ay orasyonim Pactyrum Pi Christi Random Abi Baso Bita Gusum Cruz. Yun po ang papagana po ng orasyon po. At isunod nyo na po yung kung ano pong gusto yung gagamitin pong orasyon, mapapagana nyo na po. Kahit manggamot po kayo, ito po yung gagamitin po nyo na panggamot po.
para kumasi po kayo at hindi po kayo na mabalikan. Napakabisa po itong orasyon po. Kung may puder po kayo na po, marami po akong alam na puder po na ipapakalob po rin po sa susunod pong araw para malaman po ninyo na ang hiwaga ng Pangasinan po hindi madamot. Share ko po lahat po dito po sa inyo para malaman po niyo na ang hiwaga ng Pangasinan po hindi madamot. I-share ko po sa inyo lahat ito pag kaya lang po hindi ako marunong mag-edit. Isusulat ko po dito po sa notebook, tapos i-script nyo lang po, kanya po. Unti-unti ko pong ikukuhan po, pag wala po akong busy, hindi na po ako busy, ikukuhan ko po sa inyo, ikukuhan ko po sa inyo. Sana po naintindihan po nyo aking ibig sabihin. Huwag po kayong magtubing pindutin ng subscribe, like, and share. Maraming salamat po. At pag-support na lang po ang Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong mga paggagabay po sa akin, pagtulong po. Tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo na. May share po ko ngayon po kung halimbawa po may napilayan po kayo, may alam ko yung napilayan. Pwede rin po nyo itong magdasal ng isang ama namin, tapos usalin nyo po yung nine misteryong kuram, nine misteryo po, nine misteryo yung kuram. Usalin nyo po ng 9 times po yun, tapos isunod po yung orasyon po. Yung kuram, iyong, ginisim, inuwim, binurim, kisaram, nguwim, disam, aratum, maksum, okram, bikrem. 9 times po, tapos isunod po yung orasyon ng arak, akdam, adam. Isang bisis lamang po. Ipo nyo sa ibulong sa kamay, ulagan nyo na po langis, ibulong nyo po. Tapos habang hinihilot po nyo po, tapos habang di ba, ibinilong nyo po ang orasyon po, arang, akdam, aksadam. Tapos ihilot po nyo sa may, habang inihilot po nyo, usalin nyo po yung kuram po ng 9 times po. Basta, lang po, simple lang po kayong mag-uusal po, na huwag nyo ipapahalata na, isa po, isipan nyo lamang po, na ganitong gawin po ninyo, kuram, iyom, ginisim, inuwam, binurim, kisaram, huwim, gisam, aratum, maksum, okram, bikray. 9 times po, labis po yan, ipapakalob po sa inyo para mapagana po yung orasyon. Pangalawa po itong pulas na po itong diskarte ko po sa pagkakalob ko lang po sa inyo, diskarte ko po sa panggamot po. Habang hinihilot po yung buong katawan o yung pilay po, maganda rin po ito sa masakit na katawan, ihilot nyo lamang po ang kuram, iyong, ginisim, inuwam, binurim, kisaram, huwim, gisam, aratum, maksum, okram, bikrem. Ihilot po nyo sa buong katawan niya. Habang inusal po yung pinapawisan po yung pasyente nyo po, ibig sabihin po yun ay nagagamot nyo po yung pasyente nyo po nyo. Yan po ang sikreto ko po sa panggagamot po. Sana po pakaingatan po at wag i-share nyo po sa iba para malaman po nila po. Narito po yung orasyon na po sa orasyon sa pilay. Ibulong sa kamay at ihilot po. Ito po. Kung may kamag-anak po yung napilayan, gamitin nyo po ito. Magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung kuram ng 9 times po. I-upload ko na po yung kuram po sa inyo. I-share ko rin po sa inyo para makon nyo po. I-kukuhan ko po rin. Kuram, iyom, ginisim, inuwim, binurim, kisaram, huwim, disam, aratum, maksum, okram, bikrem. Usalin nyo po habang ginagamot po ninyo, habang hinihilot po ninyo, usalin po yung 9 times po. Kahit usalin nyo ng usalin po yun, walang kukuhan po, mas lalo kumakasi po yung kapangyarihan ng orasyon po. At lalo pong gumagana po yung orasyon na ginagamit po nyo. Sana po nagustuhan po nyo aking binahagi po. Maraming salamat po sa nakakaintindi sa mga po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta po ninyo sa araw-araw. Maraming salamat po.